Warning: our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewer's discretion is advised. Isang residente po ng San Carlos sa Negros Occidental po ang nagpadala ho ng kanya pong reklamo. Ilang taon na raw kasi sila nagtitiis sa maputik at madulas na kalsada. Mga kakipi, panoorin po natin ito. Sa ipinadalang larawan ho ng concerned citizens sa sityo Apog-Apog, Barangay Codcod, San Carlos City, makikita ang maputik na daang ito. Sa katunayan, hindi mo na nga makita kung may daanan pa ba? Ha? Hirap na hirap daw ang mga residente na makatira daw malapit dito. Lalo na po, ito ay ilang daanan na upang makalabas po sa kanilang sityo. Ilang beses na raw itong inilapit kay Kapitan Carlito Lastimoso ng Barangay Codcod. Pero ang sagot daw ni Cap, walang pondo para ito ayusin. Eh, manggit. Ako, walang pondo, ha? Sus, dapat na sa dami-daming mga proyektong ginagawa, walang pondo. Ano ba yun? Okay. Siguro, ang ating po ilalapit natin ito kay Mayor siguro, no? Pero, kay Mayor. Okay. Lex, napapansin mo ba na malimit na ngayon inilalapit na sa atin yung mga kalsadang hindi matapos-tapos sa mga probinsya, sa mga lalawigan, nagkakalat na, lapitan nyo na lang ho ang Kilos Pronto. Kami na ho talagang mananawagan dito. At yung sinasabing pondo rito ni Cap sa barangay, ibig sabihin dito kay Mayor to. Yeah. Kasi itong mga daanan na to, hindi naman national eh. Parang pang-malit na daanan to sa Mayor to eh. Okay. Sabi may pondo na as per Mayor. Sino si Mayor? Ayon ni Mayor. Ang pangalan ni Mayor? Si Mayor Gerardo Balmayor. Siya ang Mayor na San Carlos City. Tama klaro. San Carlos City, Negros Occidental. Mayor Balmayor! Eh kung may pondo na palohong Mayor eh, baka pwede na ho natin simulan. Paano natin alaman na si Mayor ang may sabi na walang pondo, na may pondo na? Sinabi niya ba o may tumawag ng staff niya? Gusto natin malaman. Off-cam na lang tatawag. Okay, nako, alam mo Mayor kung nahuya man siya, nahuya. Nahuya ka naman. Ay dapat humarap ka naman dito, Mayor. Ngayon, ganyan ang gusto marinig ang iyong boses ng iyong mga kabababayan diyan sa Ilonggo, sa Bacolod. Nandiyan si na ba? Di, panoorin na. Sige, Lex. On air na. Sige. Okay, nasa linyo ho si Mayor Gerardo Balmayor ng San Carlos City. Mayor? Nandiyan na ba? Hello, Mayor. Magandang gabi. Magandang gabi ho, Mayor. Yes, magandang gabi. Ano pong pwede ho nating aksyon dito po sa inilapit pong problema ho dyan sa barangay Codcod? Ito po'y sakop po sa inyo po, Mayor, no? Yes, actually sa barangay Codcod, sityo Apog-Apog. Yes. Isa siya sa pinakamalayo natin na sityo. Oho. Ano pwede ho natin pwede magawa ho dyan, Mayor? Medyo hirap na rin po yata, mga hayop yata dyan maglakad. Sama ho ng daanan, no? Yes, totoo yan kasi basta sa time sa rainy season, mahirap talaga yung daan dyan. Basta palagi naman, kung gaya ngayon malapit ng summer, ay naayos naman natin yan. Basta kung maganda na yung panahon. Oho. Pag sinabi ho ninyong aayusin ninyo, ano po ito? Konkreto po ba o medyo ano lang? Mga bato-bato? All weather load lang ginagawa natin. Pinupulos natin na grader yung daan na yan. Oho. Kasi again, nasa tuktok na ng Mount Canlaon yan. So that is one of our farthest sityo. Pero kung maganda na yung weather, talagi naman natin inaayos yung ginagrade natin yung daan dyan. Pero may plano ba ho kayo, Mayor, na pasementuhan man lang natin ho? Baka, di ba, yan yung po yung tinatawag natin farm to market road po, di ba? Gumagawa naman kami na concreting naman kami ng mga daan namin. Pero inaayos, minuuna namin yung mga daan namin from the highway to the barangay center, yung pinapriority namin. At sa kung matatapos na yung iba, so pumupunta na naman kami sa mga iba-ibang roads kung ito si Ipachichos.
Alam mo ho ninyo, Mayor, kaya ho napapansin po itong mga ganito pong klase pong kalsada sa inyo pong lugar, eh dahil po dito sa programang ito, hindi ho nangingimi ho at hindi ho nahihiya yung inyo pong mga constituents po dyan na ibalita ho to, ito pong ganitong klase pong kalsada. Eh sana sila po'y umaasa na kayo po sana, bilang kayo po ang pinuno po at mayor po ng lugar po sa San Carlos City, eh sana meron po kayong gagawin po sana ng pampalubag malamang ho. Yes, actually, dyan lugar na yan, ako ang Kapuguan, again, one of the farthest situation. Mm-hmm. Last year lang, paabot natin yung ilaw nga dyan. Eh. So, mayroon na silang power dyan. At saka ngayon din, last year, nag-open tayo ng dalawang classrooms dyan. Ngayon, mm-hmm. magawa na naman tayo ng additional classrooms yan. Budget na yan ng city. At saka again, going back, kinukonkrete rin natin yung mga roads, pero inuuna natin yung mga yung roads going to the barangay center. So kung yung barangay Kutkut from the city, mga 45 minutes yan, puro concrete yan. But from the barangay center going to sa mga sitios like ito, medyo mahirap pa. Yeah. Mayor, baka siguro ho, kung kayo po may problema sa pondo po at hindi nyo talaga yun magawa, bet hindi ho kayo humingi ho ng tulong po sa national government, sa DPWH. Makatulong ho sila. Congressista. Yes, actually, ito, mga barangay roads to, marami na rin kaming submit, especially sa Department of Agriculture, sa mga funding rin para automatic road. Nabibigyan rin naman kami sa BUB, marami rin tayo na-implement sa mga road concreting. So again, hindi pa lang na lumating dito kasi again, medyo mas malayo pa to. Mm-hmm. Pero every summer naman, ino-improve natin itong mga roads na to. Not only dito sa Apug-Apug, but mayroon pa rin yung mga sitios na medyo mahirap din pupuntahan. Sana ho, Mayor, ha? Prioritize naman ho ninyo dito. Kawawa naman ho yung ating mga kababayan po dyan. Para hindi naman rin ho sila patuloy na magreklamo ho dito sa Quilos Pronto. At parang ano ho yan eh. Kayo rin po mapapahiya ho dito, Mayor? Yes, ginagawa naman natin yung kaya natin. Actually, kung anong kaya ng city, so ginagawa namin yung mga reservation namin sa mga tauhan natin. So, whatever makaya, ginagawa naman natin. Okay, sige po. With that, Mayor, asahan na namin, ha? May action po kayong gagawin po dyan. Mayor Gerardo Valyamor ng San Carlos City, maraming salamat po sa inyo, sir. Okay. Samantala, kayo namang na nasa San Carlos, tiis-tiis muna kayo. Depende kung anong ihip ng hangin na darating doon sa ulo ni Mayor. Kung depende, magro-ruleta muna siya. Kung ito'y papunta sa kudkod, kung ano man. Eh kasi parang alang katiyakan ng sagot Lexing. Eh hindi ko maintindihan na may binanggit naman siya ng BUB, bottom-up budgeting ng panahon ni Mar Rojas pa yun. Eh po pwede rin naman yung bottom-up budgeting sa ilalim ng tanggapan ni Ben Diokno. Eh kung talagang seryoso, yung mga lokal na pamahalaan, kahit sinong mayor pa kayo sa mga probinsya, iyan, i-bottom-up budgeting ninyo, i-propose ninyo yan, program, project, and activities sa pamamagitan ng gagaling sa inyo, i-submit nyo. Pagkatapos yan, pupondohan yan. Yun ang ibig sabihin yan. Kaya kakalungkot lang, Lex, pag sinabing gagawa namin ng parang gagawan. Ibig sabihin, wala kaming ginagawa. Plain and simple, Mayor. Ngayon narinig mo na, Mayor. Alam ko, nakikinig ka. Hindi na ako nagsalita bilang kortesiya sa iyo, pero iba yung aking sinasabi. Total, nabanggit mo bottom-up budgeting, eh, sumitin mo rin yan. Ikaw na lang.